guys! It's me again, John Paolo Ramirez, and welcome back to my channel! And yes, today's video mga kaibigan ay sana naman pong aabangan at nakakalokang challenge ng ating nag-iisang Reximus vlog ng Team Wonder Woman and the LS Captain Inuman mga kaibigan. Ang gagawin po natin today's video ay magrarampa po tayo at hindi lang po ganun kasimple ang rarampahin natin. Dahil ang eksena po natin po ay homecoming ng isang beauty queen. Paano nga hindi naman tayo mukhang beauty queen. Mukha naman po tayo. So anyways guys, mga kaibigan, ayan po. Ang gagawin po natin po ay homecoming ng isang beauty queen na kailangan po mag-wear po siya ng crown and dapat may sash po siya. Therefore, sisimulan na po natin po ang bakbakan. This is the part 2 ng challenge ni Reximus Vlog, ang homecoming ng isang beauty queen. Do you have it? Go on! Isang bakla lumusong sa baha. Kumarap! Shhh! Sige, wagsak! Diyan, ika-vertical! Datoy na! Shot na nga, tumatid ano mo! Titigil ang ulan! Titigil ang ulan! Wow! Welcome home! Ate, may pansit canton kayo! Welcome home, Barbarito! May pansit canton po kayo! Hindi, titigfayan na lang oo. Tigfayan. Gora. Ate, may kape kayo! Kare! Hello everyone! Hi everyone! Nahulog yung suso mo. Hulog pa ang suso ko! Tak, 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 ganon. Yung tatatamis universe ang kunahan ka. Umay kayo yung sumarabong ko. Umay kayo! Sumarabo ka kamsay! Asana ko! So, dito po tayo sa stage, di makikita. Ayan. Yung nakahanap. Nandito po na ang ating mother na 65 years old. Ayan, everyone also. Ayan, so kasama rin po natin po ang ating
Soon to Generation Z. Ay, rin po si Manang Sitang na Generation Y. Ayan po. Ayun, so let's go! Hello everyone! Matado ko ni Jose! Shout out! John Kirby de la Rosa from Iraq! Welcome to my... Yes, everyone, I'm your Miss Bahat 2021. And ayun, nalalayos po tayo dito. As you can see there, mga kaibigan. Meron na po tayong ilog. Ilog Pacific Ocean. Ilog. So, yan, mga kaibigan. Dito po tayo dito sa aming barangay. Kasi alam ko po na lahat tayo. Apektado po ng baka. Kaya nirepresent ako po ang Baka Festival ng Ilocos Sur. Ayan, ako po ang nag-iisang taon ng bahay. Ang Representante. representante ng Team Captain Woman. Ikaw yung nag-supervise? Ako yung nagsusupervise. O ikaw yung mga taga-monitor? So ayun na mga kaibigan, kahit naglalayos ko ay naglalayos. Hello, Captain Woman. Ayan, i-flash muna natin is nabubura na mga kaibigan. Kasi ang ginamit po natin po ay eyeshadow palette. Ayan mga kaibigan. Mag-isa pala ako naglarangka dito. Walang mga tao kasi nagtutunog sila. Nagkukutel. Ang tulog nila. Nagbabalot-balot ko. Kasi ramdam nila po ang on. Hello, Jackson! Ako ang yung nabuwa. Okay. Tagapagmasid ng mga nababaha. Sige ah. Yung sampay. Yung sampay. Wala na siya guys. Nag-tiktok na sa aking boots ang aking damit. Pero ang ganda ng makeup mo, ah, waterproof. O waterproof po siya kasi branded po ang ginamit ko natin. Hindi po keep soaking. Hindi binibili ko pa. Divisoria. Ay mga kaibigan, ituloy na po. Amidst this COVID-19 pandemic, we realize the importance of quality education. Because I believe that education is the most powerful weapon which you can use to change the world. Rest assured with our prayers, the God will give her courage and strength to overcome all the challenges in our life. Through education, equipped with knowledge and skills, we can able to cope up and surpass this kind of pandemic. Me, myself, and I
can be the vanguard to surpass this kind of pandemic, to be the drivers of the world survival journey. Therefore, if we're going to work hand in hand, definitely everything will be alright. And there you have it mga Bex. Ayan po, tapos na po natin po ang second challenge na ang nag-isang Reximus Vlog ng Team Wonder Woman mga kapatid at the LS Inuman, ang team captains po. And yun nga, ayan, umikot-ikot po tayo sa mga ski-skinita ng 5 kilometers mga kaibigan. So yun nga mga kaibigan, thank you for watching this video. I hope you subscribe to my channel, click the like button, click mo na rin ang bell button para maging updated ka sa aking mga video. Thank you for watching! Bye-bye everyone! Bye-bye! And thank you!